nga mga Abel, no, nagbabalik kayo sa Tagaytay Pigeon Channel. So today's video mga Abel, ito mag-aabang na naman tayo ng mga ibon natin. So kakauwi ko nga lang, 11:30 pa lang ngayon. So ang ibon nga natin is pinakawalan sa Santa Ana agay ng UFC ng 644. So possible kasi nga average bird lang naman si Tensil Kikai. So tinansya ko sigurado mga siguro pass 1 o 2 o 3. Mga alauna, alas 2, alas 3 doon ang datingan niya kasi 900, 800 doon ako mag-aabang sa ibon ko ng Santa Ana kasi hindi naman talaga ganun kabilis ang ibon natin na si Tensil Kikai. Pero syempre, abangan pa rin natin ng basta ako 900 o mag-aabang. 900, 800. Kasi hindi naman pumapalo, lalo Santa Ana pa. Hindi naman papalo ng 1,000 yung ibon natin na Santa Ana. So ito nga, yung ano naman natin, KFC naman natin sa Naga, 7:15 ang release. So ngayon, 11:30 is pababa na ng 1-2 ang speed. So syempre, yung ibon naman natin is consistent. Kung pumapalo ang kalaban ng 1-2, i-speed ang ibon natin ng 1-1. So meron nga siyang konting speed, pero titingnan natin kasi medyo nagbawas yung pakpak niya. Yung binutasan natin sa second and first primary at saka second primary, bali nalaglag yung second primary niya. Hindi ko expecting na malalaglag kasi halos nasa isang buwan na bago nalaglag yun. So basta maglak lang ibon natin kasi live siya ngayon sa KFC at saka yung Santa Ana natin. So congrats nga pala kay Arnold Salvador, kay Press Arnold Salvador na apagpaklak ng MacArthur Leyte, solo clacker pa siya until now. Kasi alam ko ang cutoff nila is bago mag-alauna. So yun nga, wala pa, hindi pa nasusundan yung ibon na nagkaklak sa ABCP. So hakot niya nga lahat ng papremyo. Ang anyong mga Abel, sa mga susunod na araw, si Press Arnold Salvador, pupuntahan natin yung ibon niya. Titingnan natin, gagawin natin ang content para makita ninyo at makilatis natin kung anong klaseng bloodline yung napauwi niya sa MacArthur Leyte. Napakagaling na ibon, solo clacker pa. Nasa 700 pa nga yung speed eh. So eto mga Abel, naapag-ready na naman ako ng mga painumin ng mga ibon natin. Kasi medyo nagpakain na ako dito sa mga breeder natin at sa supplier natin. Mga Abel, no, kaninang umaga is napagpurga na ako, medyo madilim pa, mga alas 5. Pinurga natin yung mga ilalaban natin sa UFC Summer South. Then kasi yung ABCP kasi is naalaban natin si Kulit at sa si Ide is naapurga na yon. So pinurga na rin natin kanina si Tutubi kasi plano ko ilalaban ko siya sa ABCP ngayon. I-straight natin siya norte. Pagpapatuloy natin na pinapahilom lang natin yung sugat niya sa pakpak. Baka sakali dito sa ABCP medyo mas lalong gumanda yung uwi niya. Sana huwag na siyang madisgrasya mga Abel, no. So ayan mga Abel, mag-abang-abang na tayo, napakainit. So good luck nga pala sa mga ibon o sa mga may pauwian ngayong linggong ito. So ito mga Abel, no, habang nag-aabang kami ng ibon ng KFC at saka UFC, ito, kumain muna kami ito. Pagkain ng mga nahihirap ito. Kaya magkabang-abang muna tayo para hindi tayo nagugutom. Baka malipasan tayo ng gutom. Yung iba dyan, sigurado sumasakit na yung leeg sa kakatingala, pero ako kumakain muna ako kasi alam ko naman maya-maya pang uwian ng mga ibon natin, pero at least nandito tayo sa labas, mga Abel. Mababantayin natin ang pagdating ng ibon, no? Tumatawa yung anak ko. Ganda ng anak ko. Magmamaganda. Ayan, mga Abel. So, ito mga Abel, no? Alauna, 35 na. So, ngayon, sa 700 na ibon, sa Naga, 700 ba? Teka lang, check natin. Kung ilan talaga yung ibon. Nakalimutan ko, eh. Check natin, ha, mga Abel, ha. Bale, ang total entry is 1,270. So, yun nga, ang nagkaklak pa lang is 130 pa lang, mga Abel. Ito pa, ito sa inyo.
So alauna 35 na. Ayan oh. Bale ano, alauna 38 na, ayan oh. Makikita nyo. 1:30 pa lang ang nagkaklak. So nasaan yung mga ibon? Asaan yung almost 1,000 plus na ibon ng KFC? So naku, sana wag namang madali. Sana wag tayong madali ng alam nyo na. Alam nyo na yung tinutukoy ko kung ano. Kasi, naga pa lang. Nakapagtaan naman, malapit na makatop, isang oras na lang. Pero ba't wala pa yung mga ibon natin? Wala pa si Vicente Ngo Strain. Kaya nagtataka ako. So, kasi, dapat yon kung may umispeed ng 1,000, sigurado, nasa 900 plus ng speed nun. E ngayon, wala na. Harus nasa 800 na lang. So, ganun talaga. Wala tayong magagawa. Naku, sana. Hindi mga nakaumang yung lambatan dun. Eh, imagine nyo, no? 1,000 ibon. 1,000 plus. Nawawala. 130 pa lang ang nagkaklak. Eh, nasa 1,270 yun. Nasaan yung 1,100 na ibon? Nasaan pa? Wala pa. So, mag-abang-abang pangalan tayo. Tapos, dito sa UFC naman is, alam ko meron ng nag-clock ng Santa Ana, yung contender sa NMAX ng top number 1 sa NMAX. Mukhang siya na yung first overall champion. Nakuha niya. Congrats, congrats nga pala sa Team Arayat. Sila nakakuha. So, ano nga bang pangalan ng team na yun? Teka lang, check natin dito. No? Yun. Anong pangalan? Ayan. Shoutout nga pala kay Judgmental Loop ng Arayat. Congratulations nga pala at nakuha mo ang NMAX. Galing. So hindi ko pa natitingnan kung ilan yung nagkaklak ng UFC. Kasi ngayong oras pa lang na to, tayo mag-aabang talaga para sa UFC. Kasi hanggang alas 5 ata yung cut-off. Tiga, check natin dito sa ating cellphone kung anong oras yung cut-off. Yun, hanggang 4:20 yung cut-off pa natin. Kaya maaga pa. So mag-abang-abang na nga tayo mga Abel. Think positive. Darating yung ibon natin sa KFC at sa UFC. Yun nga mga Abel, no, nag-change costume na ako kasi wala pa rin yung ibon natin. So, as of 2:17 PM, wala pa rin ibon natin. So, ang total claim nga lang natin is nasa 150 ata ng KFC. So, sa UFC naman is may mga nag-clock na nasa 100 plus na. So yun nga, mag-abang-abang na tayo sa UFC kasi yung KFC naman is malapit na tayong makatop. Alam ko, kung di ako nagkaambali, 2:38 ata ang cut-off natin. So ano namang oras? 2:17 na. So sana, magbigay ng ano tong change costume natin. Super init eh. So, abangan na natin yung mga ibon natin. Medyo nakakasakit na sa matay kasi tingala tayong tingala, tingin ang tingin tayo sa init. Tara. Yun nga mga Abel, no, cut-off na tayo. Hindi rin dumating ating ibon sa Santa Ana Agayan. So, hindi ko alam kung bakit. Nasa 200 plus na nga nag-clock. Bale, 1,000 plus yung nag total entry ng UFC. Nasa 200 lang yung nag-clock. So, yun. Medyo pahirapan talaga. Ewan ko. Ano nangyari? So, dito pala sa KFC, is nalaman ko lang ngayon, is super ismas palang masyado. So, yun. Talaga palang maraming nahirapan na ibon. Doon nga sa tropa ko, sa Valenzuela, kararating lang ng mga ibon niya. So yun nga, medyo nahirapan talaga mga ibon. Hindi naman daw basa yung ibon niya. Sa tingin niya daw, lumihis ng daan yung mga ibon kasi medyo napalayo. Pero umuwi naman yung mga ibon niya kaso cut-off lang talaga. So yun nga, wala tayong magagawa, ganun talaga. Ayan, nagpalipad na lang tayo ng ibon natin para meron tayong maitang lumilipad na ibon. Bawi na lang tayo sa susunod, ganun talaga. Pag ayaw talaga sa atin, ayaw. Hindi natin swerte talaga. So yun nga, yung mga ibon natin is si Tensil Kikay at saka yung ibon natin na si Vicente Ngo Strain. So yun, talagang hindi tayo sinerte. Bawi-bawi na lang sa sunod. Eh wala tayong magagawa eh. Hindi naman tayo pwedeng manisi ng ibang tao kasi panahon yung kalaban natin. Ganun talaga. Kaya bawi na lang tayo sa mga susunod. So yun mga Abel, na salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating channel. Sa susunod, mas pag-iigihan pa natin yung laban na mangyayari sa atin para medyo kapanapanabik naman yung pag-aabang sa atin ng mga viewers natin. So yan mga Abel, hanggang dito ng video ko. Maraming salamat po sa inyo. Bigyan nyo ako ng isang magandang pagsak.